This is zboymntbn. Previously on AKONG Life. Kauban na mo si Janjan, pero si Janjan no, hindi naman guna siya typical nga mata daw sa Adventures Infinity Warrior. 2 p.m. Ay, kaning sa 4 here at the supermarket, guys, and we are buying some snacks. Walker, nagkita na naman tayo. Daw pagsigo, guys, kung saan agay sila, unya na lang bayan, hindi ko matasalita. Shit. We're here. We're so here. Just Infinity War ba kay ang kuan bitaw niya kanang ang content niya ba kay igor sa jud makasatisfy sa tao ba? Hi guys, nasa bahay na naman yung kuya niyo, si Zboy Original Series. At wala naman tayong ligo, pero kakain tayo nito. Kakainin natin to. Like mukbang na lang siguro to. Wala tayong ligo. Pati ng ulo ko. So let's start. Ayan, inopen ko na siya. Try natin kayo. What the fuck? Wait. Meron pala siyang ganito. Oh, hell no! It was kinda awkward. Ay, gamay ka siya kita. Tunis tayo mga ito. Wala ko nisulti ni mo. Sira, si Kuan man nasulti na ko, kinkit. Balik inyo eh. O dili na one night mo ato ang konsolasyon. Basta ko ba? Aw. Uy, nursing man na si Ryan. Ikaw engineering. Kuan di ko na kuan. Bindis mabuto na bindig sa? Yo guys, nami ilang leni guys. Padumi sa ila sa Lanipga. 2 nights. Oo, kay Bora, kay Boka. So, 2 nights mi sa ilahang Lenny sa Lalibga and I'm really excited para madagdagan ni natong atong content. Okay, bye-bye. Kanang uga. Kasi mo boy, uga basa. Basta? Ugaw uga, gagers. Uga daw. Uga ini. Basa naman ko daan, so uga na lang ako paano. Uy, unsay usara yan? Mahal man ako sa good. Okay. 120? So how's the feeling? How's the feeling po, sir? Ma'am. May sabihin ako sa inyo mamaya. Sige. Guys, just Ako rin ko pala din yung makina ko. Hindi ako kabuhin. Guys, just arrived in Lanipga, USA. Wait, nice At Lenny's house. Golden hour. Golden hour na guys. First time yung Dridex, no? Len, imong manghud, Len. Actually, it's not our first time. Diri. Amazing na lagay nyo, Len. Ha? Oh. Si Ryan. Kinahanglan ako. Wait, sige ko. Malalan. Ako na yana siya. Mamalihok man ba? Ako na yana ba? Ako na alaman. Naabot namin sa Lanipga. TV. Hindi ko ano yung TV na yun. Ano mo ka?
Hi guys, we're chilling here at Lenny's. So wala internet Get din, your no? shares Walang lahat. and drink. So kumakain kami ng chocolate Dos, ha? chip cookies. Bukod sa itlog nila din. Wow. Saan ko igagaw naman natin pero layo-layo ko yun. Tara. Hindi ko sure kung mo Ay, dito katong sa ubos. kato kung kuya ni Agdi ba sa man to ito ba ka Right now, I wanna talk tonight. Minecraft. Ay, nagawa sa Minecraft. Sir, ko amin yung endorse na kung kuha katong Huawei ko ano batuay. Silod di ako nung nabatuay niya ka ng mas guwapo mo na ng tulay. Right now, I'm stepping na. Ko ayo, masaya pag kuha sa iPhone. P20. Tulo man ligawas bagugod. Pero batulay to ayo P20. 20 pesos. Hey guys, this is Zboy MNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at Zboy MNTBN, and be a part of the Vitamin Z family. I will put the link in the description below. And also, let me know in the comments of what do you think is this video, what do you think will happen next.